Nagluluto lang ang kalaro niya. Tayo naglaro. Hindi ko na kasi maset pa sunod-sunod kasi nakakomment na lang. Kasama pa yung mga bata. Ayan. Alisin mo nga to! Wala mapagod yung kapartner ko. Ash! Ikaw, pwede ka? Hindi kayo pwede pareho. Game na kayo. Pero 2 minutes na lang daw. Okay na sila. Tapos tayo na after. Ano tayo? After nyo ka lang. Tayo na. Sir Jun, okay na po. Okay ka na? Thank you.
mukha niya. Tingnan natin kung mabubugpag. Umabot sa